So ayan mga pare ko, papalit tayo ng brake hose. Ano nangyari sa brake hose ko? Tumagas. Nakalimutan kong i-clip dito. Sumabit sa may gulong. Kaya ayun, binutas. Ayan pare ko, papalitan natin to. Tuturuan ko kayo. Sasamantalahin na natin to kung paano natin i-replace ang brake hose. So ang kailangan natin tools mga pare ko ay ratchet, extension at 12mm at 12 close wrench. Ayan mga pare ko, bibili tayo sa sentro ng ating brake hose. So ayan na mga pare ko, nakabili na ako ng brake hose LTC made in Thailand. Ayan, black and gold. Ayan mga pare ko, siya brake hose. Stuck na hose natin. Ayan siya. Okay. Bit na natin mga pare ko. So ayan. Ayan mga pare ko. Huwag niyong kalimutan ilagay yung kanyang washer. Ayan. Kabit na natin.
natin siya, pare ko. Yung hose, medyo mahaba. So, gagawin natin. Wala kung paano to. Gagawin natin dito. Ayan siya ang ganyan. Ayan. Ayan yung bracket. Kaya mga pare ko, lalagyan natin siya ng bolts dito. Gold bolts. Okay. Ayan na siya, pare ko. Tapos, strap natin dito. Safe natin siya mamaya. Ayan. So, pagkatapos siya, pare ko, i-bleed natin siya. Dito. Ayan. Bleed natin ito. Kuha tayo ng 8. Number 8 na close friends. Okay. Ayan, dali natin ito. Sa natin yun, pare ko, kailangan natin siyang i-bleed.
Yan, i-bleed natin siya. Yan mga pare ko, pagkatapos natin i-bleed dito, yung butas niya. Kailangan i-bleed ito mga pare ko para lumabas yung hangin sa kanyang hose, sa kanyang cylinder brake, para yung pag-brake nyo matigas. Ayan, teka. Para walang kasamang hangin yung kanyang hose, dadaloy yung brake fluid dito. Okay, tapos yan pare ko, okay na yan. Kung nagustuhan nyo ang aking video tutorial, pag-like and share nyo na lang mga pare ko. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at hit nyo rin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos tulad dito. Okay?